Samantala, balikan po natin po yung balita sa PisoNet. Dito po sa Dagupan City, balak pong palitan po ng mga programang pang-edukasyon ng City Government ng Dagupan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Kasunod ng pagpapatupad ng pagtatanggal sa mga PisoNet sa lungsod ng Dagupan, pinaghahandaan na rin ng pamahalaan ng lungsod ang mga programang magsisilbing alternatibong mapagkakaabalahan ng mga kabataan. Ayon kay Dagupan City Mayor Belen Fernandez, layunin ng programa na mailayo ang mga bata sa paglalaro sa mga PisoNet kung saan maaari silang makapanood, makakita at makapaglaro ng mga nilalamang hindi angkop sa kanilang edad. Kabilang sa programa ng lungsod ang pagbili ng mga computer para sa mga pampublikong aklatan, science toys, mga instrumentong pangmusika at pagpapatupad ng iba't ibang literacy at learning programs para sa mga kabataan. In fact, kausap ko mga librarian, magkakaroon ng training. Try natin, mahirap man, from PisoNet to literacy. Inaasang matatapos ang paghahanda nito bago matapos ang buwan ng Hulyo upang agad na mapakinabangan ng mga bata at makatulong sa paghubog ng mga susunod na henerasyon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.